Dini ka ng konti. Bilisan mo. Aabutin na tayo ng ulan. Pakulimlim na ang langit. Napatak na nga. Nasa usiwa na ang mga kupradya. Maya-maya ay nandito na ang bangkay ni Hermano. Binaril. Tapos dinagdad pa ng itak. Parang baboy na kinatay. Dinagpasang ulo, bisigat kamay, binti at paa. Mga puta. Matagal pa ba yan? Malapit na po, senyora. Senyor Pablo. Sa espino po ang lalim. Ang pustao na po. Senyora Juana. Benedicat the omnipotens Dios, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Naway pagpalain ka ng Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Paglaki ko, gusto kong maging pare. Parang si Padre Sancho lang Lukban. Hay nako puli. Di ka nga marunong magdasal. Paano ko magpapari? Ilang anihan na ng palay
ang dumaan. Ani, nung nagdaang tag-araw, ngayong ani ng panahon, hindi ka pa rin nagsusulit. Por Diyos! Anong mangyayari sa sakahan? Kagagalitan ako ng mga praile! Wala akong maibibigay sa iglesia! Ano? Anong mangyayari sa akin? Papalitan ako bilang isang kapatas! Dahil sa katarantaduhan mo! Tarantado! Kami mga Krioles, malayong malayo sa inyo! Mga Inyo! Puro kayo mga tamad! Batugan! Bastardo! Ayaw! Punyeta! Nombre, pangalan. Juanaria, taga Cavite. Bakit kayo nag-aakla sa gobyerno? Nais lamang po naming manalangin, magdasal.
sa isang nag-uusap ang kopradya. Si Hermano Apolonio ang nanguna sa pulong. Natukoy na kung saan dinala ang mga putol, mga pinutol na katawan ni Puli. Yung katawan natagpuan na, nakabitin sa puno ng mangga dun sa daang Pamauban. Tinda Braulio Laqueo ang kukuha nun. Sabi ko, ingat sila. Nakamatsyag pa rin ang mga sundalo. Pag nalaman ng mga Kastila, tiyak, kukulong tayo. Yung mga kamay at bisig, singil sa iglis at ibinitin ng mga gwardiya sibil ko sa lumang tulay sa ilog ng kamatian. Nagpilit ang kapatid ni Braulio na si Juana Laqueo. Sila na daw ang bahalang kumuha doon. Yung ulo ni Puli nakatusok sa kawayan. Nasa bahay natin dun sa Kalyat. Juana, ito lamang ang kaya natin gawin sa ngayon, yung makiramdam. Mahirap tipunin ang pira-pirasong katawan ni Puli, mapanganib. Yung ilan niya ay natatakot. Pero sabi ko, ito lamang ang hinihiling mo, ang makitang muli ang katawan ni Puli, para kahit man lang sa huling sandali ay mabasbasan ng ina ang kanyang anak. Mabigat ang pag-uusap, iba ang opinion, ngunit sa huli nagkasundo. Napagpasya na tipunin ang pira-pirasong bahagi ng katawan ni Puli. Muling buuin at bigyan si Puli ng marangal na libing. Deus, cui proprium es miserere semperet parcere, te supplices exoramus pro anima, famuli tui Apollinario, quamodi de hoc seculo migrare usisti. Ut non tradas eam in manos inimici, requiem maternam dona ei Domine, et lux perpetua lucet Dei. Huwag niyo pong ipahintulot na mapasakabay siya ng mga kaaway. Pagkalooban niyo po siya ng kapahingaang walang hanggan at liwanag na walang katapusan. Nakahanda na ang lahat. Bukas ng libing. Nagpaabot na ng pakikiramay at pilit na dadalo ang mga kasapi sa kopradya. Yung turno sa Batangas ay dadalo din yung mga taga Cavite, Laguna, at ilang kasapi sa Tayabas. Lahat ay gustong masulyapan kahit sandali si Puli. Sabi ko, huwag na. Mahirap kapag marami tayo. Baka matunugan tayo ng mga gwardiya sibil. May mga nagdala nga pala ng bigas, karning kalabaw, buhat pa sa nagkarlan. Asukal, asin, para daw sa huling lamay. Isang gabi lang ba? Ito na ba ang huling lamay? Hindi kailangan magtagal.
delikado. Noon pa. Alam ko na ang sasapitin ng anak ko. Pilit na sumasagi sa isip ko. Dadating ang araw na madadakip siya. Pero, pilit ko ding inaalis sa isip. Ayaw mangyari ang ganon. Binubura ko sa utak ko na dadakpin siya. Napapatayin siya. Yung lumuha. Yun lang ang magagawa ng isang ina katulad ko. Dalangin ko. Naway diligin ng mga luha ko ang binhi ng kanyang pananalig. At sa bawat higpi, sa bawat daig, naway pagtibayin pa ang kofradya, ang mga kasapi ko. Hanggang sa ang munting higpi ay maging sigaw, lakas, kakaisang boses ng mga ulila. Uli, anak, hindi ka pinayagan ng iglesia na maging pari dahil ikaw ay Indio, Tagalog, sunog sa araw, kapal ang balat, baluktot ang iyong dila kapag magdarasal ng Latin. Hindi. Walang tutunog na kampana sa iyong kamatayan. Walang plegarya ng lumbay ang maririnig sa iyong paglisan. Walang aawit. Hindi ka aalayan ng misa. Walang orasyon sa patay. Walang basbas. Hindi ka ipagluluksan ng simbahan. Dahil anak, hindi mo kakampi ang iglesia. Kalaban mo siya. Sa buong kadaunan, pinasisigla ang sangat, inihahatid sa kasibulan. Sa lahat ng taong dalisay ang kalooban, handog mo ay bulaklak ng kabanalan. Diwa mo't kaluluway, aminawang makapiling liwanag ng kamalayan. Sana ay at nang mabanag upang liwayway sa Panginoon, yakapin ng kalayaang inihahatid ng hangin. Matining ang iyong loob sa harap ng kamatayan. Ang talim ng kaaway nilupig na
pira-pirasong bahagi ng katawan mong nilapas tangan. Pananalig ay humagos sa bawat kaparangan. Tadhana mo'y sa tayabas magbuwis ng buhay. Ang burol ng pasakit sa amin ay nakatunghay. Nagparikit sa sinulain, laganap ng kapatiran. Nagningas ang kasaysayan at naging apoy ang kaliwanagan. Sa buong kadaunan, pinasisigla ang sangat, inihahatid sa kasibulan. Sa lahat ng taong dalisay ang kalooban, handog mo ay bulaklak ng kabanalan. Diwa mo't kaluluway, amin nawang makapiling liwanag ng kamalayan. Sana ay pagdaop-daupin at nang mapanaag upang liwayway sa Panginoon. Yakapin ng kalayaang inihatid ng hangin. Matining ang iyong loob sa harap ng kamatayan. Ang talim ng kaaway, nilupig ng katatagan mula sa pira-pirasong bahay.
katawan mong nilapas tangan, pananalig ay humagos sa bawat kaparangan. Tadhana mo'y sa tayabas, magbuwis ng buhay, ang burol ng pasakit sa amin